Si at Daddy, basta forma, basta forma, kung ba ano, sugilan nila yung pagdagan ng kaibigan ko. Yung bilang sa
Aray, aray. Oo, nasaksan ako. Ito, pinadala ko, Peter. Sabi ako, sabi mo, tatlo ang
Si ano, isinya tapos ko, ito pa nga lang.
You know, to the say, even parang, ano na yun, ako diba, hindi nga wali, pag-go, message,
Hindi, no? Diba? Dalawa. Diba? Ito, meron. Ang sabay yung bibigyan natin. Kung ano din sa ano,
Right?
Hindi ka pa man ang
Example, that's right.
No,
Susunod na eh.